Paulino, huli ka sa akto ha. Sige, palakad-lakad ka ha. Kunwari busy siya eh. Palakad-lakad lang si Paulino. Kunwari pupulot ng stick, gano'n. Alam ko yung style na yan, bro. Style ko rin yan eh. Walang ginagawa pero lakad lang ng lakad. Yan, pulot ng stick, ganyan. Yan, look busy. Pag dumating si Bishop, pulot-pulot. Linis-linis, konti. May nangangalakal dyan, Bas yun na yung kalakal nyo, dito na, CJ, sige lakad mo, Parang, nag-obserba ka lang. Parang nag-obserba ka kung sino pinakamasarap doon kakakain. Alam ko na yung style na ganyan, Ayos. Pulidong-pulidong pagkakachap. Sarap kainin siguro na. Lasang kamay. Pulidong-pulidong pagkakachap. Sukat na sukat. May kuko ka pa. Mamaya ganun ma. Kuko mo. Yan na natin Pay-pay. Yan. Hindi nga to. Naka-video nga to. Dito pala si Rambo. Kutsilyo ni Rambo. Parang gusto ko dito kumain. Kagroup natin si Millard. Ganun ba? Marami akong ka-group Pagkatapos ko dito, ka-group ko kayo. Pag medyo gusto ko pag dumoble, doon ako kay na Joyce. Yung mukhang yan, naghihintay lang ng uulamin, Iyan, si Joyce. Yan, paupo lang, paano. Yan, yung mukhang yan, naghihintay ng uulamin lang. Yun. Chaping ka niyan, katabi mo. Tagal pala, saksakin ka sa leg niyan. Ano ang hinain mo? Sige nga. Sinasabi nila hindi daw tumulong. Wow. Kaya tumulong ako, nag-iwa-iwa ko ng bawang sibuyas. Yan. Yun. Ito nga, tumutulong ka sa amin kanina. Si Joyce, walang talagang balak tumulong yan. Uy, tumulong po ako sa ibang group. Yung mukhang yan, tingnan mo. Ako po Sige, paliwanag mo. Di mo mapaliwanag, Ganyan yung style na ganyan. Nauubusan ka na sasabihin. Hindi ako po naghati ng garlic nila dun sa kabilang group. Tapos, Ganito yan. Tutulong ka sa kabila para mamaya pwede siya doon. Tingin naman ako ulam. Ako nag-chop niyan. Pero sa iba, grupo niya. Yung ganyang pagkakachop, ako lang. ako naghiwa ng Etchos. Oh. Diyan naghiwa. Hoy! Clyde, dito ka sa amin. Kera to, diba? Anong word? Anong group mo? Paulino na naman, Sige, lakad, Paulino. Umiiwas na sa camera, Takbo siya, Sabi ko, padaan-daan ka rito, Kala mo, kaya pala nakashade si Jaros kasi yung sibuyas. Baka iyakan niya yung sibuyas. Sa amoy yun, hindi sa mata. Yung kaibigan ko nga habang nagchat-chap, nakagayot yung sibuyas dito, Sa mata niya. Teka, kwento mo. Come on! Naiya siya. Okay lang. Marami na ako kuha sa'yo, Paulino, Justin, bakit nakatawid ka na dyan? Tumutulong, Grabe, ang sipag mo, Gusto mo talaga tumulong? Okay ka, pulutin mo ito. Bakit umatras ka bigla? Di ba sabi mo tumulong? Sa paghiwa-hiwa. Paghiwa lang. Ayaw magpulot? Ako, guard. Hindi ka picker. Janitor. Gusto mo gawin natin, yung beauty nasa ilalim, lagyan mo ng bato sa gilid. Para nagbumukhang galing sa batuhan. Para masabi naman nila na tayo ay natural. Tapos pag tingin nila sa ilalim, kulay blue yung apoy, di ba? Pambihirang yan, uling yan, blue ang apoy. Sosyal. uli, Saan galing yan? Sabi Nag-apply kami. Grabe, Sige. Lagyan mo pa, Oops! Para meron ako automatic dito na, dito si Paulino. Kukulangan.
Sabi after eh, hindi binitawan agad. Ayos! Who's the fastest man alive? Oy, may sarili kayong trainer sa likod ah. Tignan ninyo yun ah. Bago natalian nyo na. Ano pa tatali nila bro? Ito yung mga baging ng saging. Ah, ganyan lang siya, saging. Takpang mo yung gin, Hinebra yan eh. Sponsor. Hinebra, baka naman. Baka naman ah. Brother, hindi ka talaga Koreano. Parang Koreano eh, no? Yeah, Bishop po, may Koreano. Matagal yan, brother, kapag nagsindi. Saglitan lang bro. At bago ito, Saglit lang? natin na. Oo, tingnan nyo, tingnan nyo. Iyo! Ilang oras yan, bro, ganyan? Depende bro. Pag Depende sa gasol sa ano. Ano yung gas? Sa sip-sip ko. eh dapat kayo mas maliit yung ano niya. Yung wick niya dyan sa ano. Kasi kung medyo mas malaki, mas malaki. Mas kain, mas mabilis niya kinakain. Patay ko na. Muntik ka na naulingan. Tingnan mo sa gilid ng mukha mo. Tingnan. Ayan, tingnan ka. Tingnan ka doon. Yun, muntik ka na naulingan. Muntik ka na naulingan, bro. Si Joros kasi sabi ko, 8 lang eh, sinampo. Sabi ko sa inyo, 6 lang eh. Di ba sabi ko sa Joros, 6.5 lang? Naniniwala ka sa mga sabi-sabi dyan eh. Hindi naman nagsabi sa'yo niyan. Tapos in-11 pa. Yung mga nagsasabi yan, hindi marunong. Tapos may video ko kanina kung paano ko tayo in-instructan, di ba? Huwag ka maiya. 1, 2, 3, go! We are the Usher. We are the Usher. We are the Usher. We are the Usher. We are the Usher! Ha! Dun! Yun na yung pangalan. Kasi, ano kayo? Papatong sa akin. Kayo sinari. Para ano? Lagyan nyo naman ng buhay. Parang naman eh, gana-ganahan naman tayo. Hindi tayo ganahang lumaban yan eh. Kaya naman, whoops, kitty, whoops, kitty, whoops. I want to know. See you. I see you. See you, baby. Light, you're my flashlight. Light, oh, you're my flashlight. Oh, I see you and oh baby. Mag-alcohol pa ako dun sa harap. Hindi nga. Wala akong pakialam. Talaga? Wala akong pakialam. Boneless chicken yun. Wow. Ba't parang... Mantika pa lang. Mantika pa lang to. Wait. Ay, wala. Ay, sorry. Napapawang na agad ako eh. Kasi sila problemado, kayo hindi. Yun naman yung mga mukha. Oh. Specialty. Seven. Tinanggal niya yung kapatid niya. Makinig ko lahat, manginig.
The boat is sinking. Group yourself into 13. Hindi, left ka lang. Niya, 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Oh, 13. Ano? Ang galing si Nurin! Nandito kami, Nurin! Wala na kami! Nagkamali ka ng sinamahan. Talo tuloy kayo. Mali. Kayo. Ano nangyari dyan? Ako sa kakatak.